maliwanag dito sa lugar na to. Pabalik tayo. Pauwi na tayo. So naka-hazard lang tayo kasi gabi na. Salamat guys sa pagsama ninyo sa aking pagtatambay. Sa sunod, tambay ulit tayo sa ibang lugar naman. Ito guys, napakaganda. Guys, napakaganda guys. Bagay na napakasarap mag-bike pagkagabi. Ito na rin kasi guys yung routine exercise ko pagkagabi. Kasi pag araw, trabaho tayo. Then sa gabi, ito, pagka walang ulan, pagka maganda panahon, ganito tayo. Ganda guys, nasa highway. Wala pa tayong mga kasama guys kasi yung iba nauna na. So ako lang yung nahuli kasi may mga tinapos pa tayo, may mga ginawa pa tayo. So kaya nahuli lang ako. Yung iba nauna na, umuwi na yata. Tayo sa daan pero napakaraming sasakyan kaya konting ingat lang sa mga ganitong bagay. Susunod ayusin ko nga ito.